Hello, what's up guys? Sa pang-apat na service natin ngayong maulang umaga, mag-shoot tayo ng poodle dito sa may barangay Bisal, Manawag. Pero let's go guys, samahan nyo ako. Yun o, lakas pa rin ang ulan. Let's go. Ayan guys, pinakamaliit na poodle. Akala nyo 3 months old lang. Ilan buwan na to, sir? Grabe ang lit niya. Ito, Phantom Silver oh. Mas makulay siya kay Bane. May Phantom Silver ako guys, pero hindi dito katingkad oh. Ganda. Wow, gaganda nito guys. Grabe, lit guys oh. Parang halos isang dangkal may git lang. Kalahati lang, parang 1 litro lang ng kasalo. Gaganon lang. Lit oh. Grabe, lit guys. Sir, pas. Lang. Hindi kasi papasok yun. Sir, ako hahawak lang ha. Isasampa mo lang ito lahat ng pakawak. Saan? Eh. Sumuso na ng babae. Hindi na pumapalot. Oh, Mas pumalag nga siya nung hinahawakan mo. Hirap mo naman ikot, boy. Yeah. Bubura ka na ba? Pumasok na. Opo. Ganun lang pala eh. Grabe. Saan na lang din ako? Sobrang hirap. Mali masyado. Ako nag-shoot ng ano. Mali ka pa sana, Pomeranian ka. Pure kaya ito? Hindi ko alam eh. Hindi ko pa natanong doon sa ano eh. Parang hindi nga nila naalagaan masyado eh. Galing askal eh. Alborin mo na to sir. Ang tigas na ng ulo. Mahirap na ng turuan. Kung saan na umiwi eh. Kakain. Pero itong ano kasi, si control. Okay na. Kunin mo yung karton. Dumikit na? Sige na kaya matatanggal. Sir, hawakan mo sir, matatanggal. Mali yung titi niya. Di sir, ilagay mo lang. I-hold lang natin. Mali kasi yung ano niya. Titi niya, baka mahugot. Yun guys. Para sa malikot, di ko pwedeng bitawan. Saan? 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 Sir, di sir, yung babae na hawakan mo sir. Ano dyan sa lalaki? Wala, sabi nga naman ito yung karakter. Saan? Patay tayo niya, mali. Pag ganon, pumasok na. Opo. Yung makita yung malakayin. Pwede bitawan sir, malit ang titi niya. Malaki ari. Virgin. The Virgin, Virgin na si guys, pwede na lang Cantrell. mabait. First time. Hey! Dami ha. Diba? Dalawang tikto ha. Tatlong tikto. Kusa. Ato, isang beses lang o dalawang beses? Dalawa sir, para sir Bol. In 1 week na naman o? Hindi po, Every day? every other day. Every other day. Yay! Kanchan! Sakit! Magbibibi na si Kanchan! Lit! Ang sakit! 3 years! Virgin ka na. Tumakbo. May tumakbo. Hey! Tumakbo. Hindi. Nagbablog pala kayo. Ubus ang bala ko. First love lang. Wala lang bala. Oy! Bala ka dyan. Walang ka pa ha? Walang bala. May baril mo ng bala. Basta yung bala. Mag 1 week na akong puyat dito. Sarap. Ano pa yan sir? May 1 week ka pa mapupuya. Kung saan-saan umiihi. Alam mo yun, yung kunti-kunti lang. Parang nagtiterritorial. Territorial po pag-aso ba no? Yung labas. may bala. Gagalaw piping ha! Para yung may pasok lahat. Hindi matanggal. Kahit ano, wala ka ano. Hindi ka na ako makalat doon. Ay, pumunta, wala ko. Sige, sige. Yan ang pinakamalambing ito. Ay, grabe. Lambing na. Ito naturoan kasi yung bata pa. Hindi ko na yan.
Ilagay mo lang sa kwarto, hindi na yung bababa. Ganda para sila maganda guys. Ewan ko kung ano kaya, okay na kahit dalawa na. Hindi yan sir. Oh? Ito dalawa. First time niya, mga ganun. 4, 5 to sir. Malaki siya eh. Nakakasan. Hindi ka pa nagbibibi, ang dami lang kukuha ng baby mo. Hindi ito standard sir. Ano to? Medium daw eh. Oo, miniature to. Ito yung toy sa miniature. Ito nga ito eh, sabi ko, napunta nga ako sa kaibigan ko, muy galing Manila. Sabi ko, may aso ka palang ganito. Eh, nakita niya may aso din akong ganito. At ang liit naman lang sa'yo, sabi ko. Ulit na. Yan ang toy poodle, sabi ko. Ito talaga ang toy. Hindi na ata toy to sir. Mini na to. Mini na. Okay. Talagang Pag tinataas ko, parang nagsiselfone lang ako eh. ang cute po. Grabe sa niya kaya kinuha to. Ewan ko hindi ko pa natanong sa kanya. Ganito lang yung aso ko dun. Mas maganda to pagka nagbalahibo. Opo, sana Mas cute. baligo niya kasi hindi makikita kung puro pag ganyan. Ano na nakat yung ano. Mas maganda to pagka kinalbo tapos lalabas yung totoong kulay niya. Puro ko bro. Titignan ko naman. Parang puro naman. Picture mo tata. Picturean niyo nga pa sir. Wala ko parang italon. Hindi sir, saglitin mo nga lang tanggalin sir. Patay mo na nga yun sir.